So our next topic is the definition of terms in the study. In some cases, it is called definition of variables, okay? So Uh, yung pagka ano 'yan, 'yan yung mga variables na ginamit mo sa iyong research and i-de-define mo 'yon. Okay? So in research it is important that relevant terms were defined so that the researchers will understand how those terms was used in the study. Okay, so operational definition is different from dictionary definition which is often conceptual, descriptive and consequently imprecise. So Operational definition gives obvious, precise, communicable meaning to the concept that is used. Uh, comprehensive knowledge of the idea by specifying how the idea is measured and applied within the particular circumstance, circumstances. So, ibig sabihin, uh, kailangan mo siyang i-define kung paano mo siya ginagamit sa iyong study. Okay, halimbawa, itong title ko na to na um, examples ng operational. So, title of the study, Moving from Concrete to Abstract in Mathematics, at Tale of Three Models. This is my study and um, ano yung ginamit ko dito yung terms ayan concrete representational abstract nilagay ko dyan as used in the study It is the strategy wherein the teacher use concrete objects that serve as the model at the beginning of the lecture. Then, those, uh, these concrete models will be replaced by pictures that will serve as the representation of the object. And finally, this representation will be converted into symbols and numbers to formulate rules. So, ibig sabihin, ganun ko siya ginamit sa study ko. Okay, ganun ko, uh, ko siya ginawa. Okay, next we have the CRA instructional model. Ibig sabihin, marami kasing instructional model. Pero dito, dinescribe ko, ano ba yung instructional model na ginamit ko. Halimbawa dito, as being defined in the study, these are the models that were used in teaching integers and its fundamental operation. These are hat, air balloon models, positive and negative charge model, and asset and debt model. So, ito yung uh, uh, union definition ko ng CRA instructional model. Tuwing babanggitin ko yan, Yon ang ibig sabihin ko noon. Ibig sabihin, um, mara, kung titingnan mo to sa uh, sa, sa Google, iba yung magiging meaning nito dito. Ibig sabihin, ito yung meaning ko sa study ko. Okay? Now, that and asset model. In this study, it is a model wherein bills checks was used to represent integers. Okay? Bills refer to electric bill, water bill, etc. Serve as debt, which checks play money serve as the asset. Okay? hot air balloon model ayan hot air balloon model as seen in the study it is a vertical number line with hot air balloon that was used as metaphor Sandbag bug which represent the negative integer and hot air bag which represent the positive integers okay So, yun. Then, we have the positive and negative charge model as being described in the study. It is type of neutralization model that is used to demonstrate the operation of integer in this study. Signed poker chips was used to represent the positive and negative integers. So, ibig sabihin dito, dinescribe ko kung ano yung mga meaning nito sa study ko. Okay? So, the next thing that we have to discuss is the Ayan, medyo ito, formulating the null and alternative hypothesis. So, sa research, meron tayong tinatawag na hypothesis. Okay? So, okay, ang number one, kailangan ask a question. Ayan, do some preliminary research, formulate your hypothesis, refine your hypothesis, praise your hypothesis in three ways. Pero kayo, tuturuan ko na kayo kung paano gumawa ng hypothesis. Okay, so ito yung title ko. Uh, title of the study moving from concrete to abstract in mathematics at tale of three models. Okay. So ngayon there is no significant difference between pretest and posttest result of the subject after being exposed to concrete and representational abstract uh, instruction model. So mam ma paano po ba? Yan kasi hindi ko maintindihan. Natural hindi mo to maintindihan kapag hindi mo nakikita ang ano, ang SOP. Titingnan mo yung SOP kaya dito tayo gagawa. Okay. So dito sa number one, hindi mo siya gagamitan ng hypothesis. It's because, hindi siya, kung titignan niyo yung SOP, wala siyang question na is there significant difference or is there significant relationship? Wala eh. Kasi commonly, doon nagsisimula yung hypothesis natin. There is significant difference, there is no significant difference, there is no significant relationship, there is significant relationship. Sa case nito, wala kang nakikita. Kaya hindi mo siya magagamitan ng hypothesis. Kaya ang gagamitin mo dyan is assumption. Okay? Ano ba yung ina-assume mo na mangyayari sa study mo? Awalan, sisimulan mo yan ha. Okay, this research Okay, research formulated the assumption. Yan, kahit ano yung simula mo diyan pwede. The assumption, bawa ganyan sa baba mo lagay. Okay, enter natin assumption. This research formulated the assumption dito. Halimbawa lang ito ha. Uh, bawa uh, the respondents have high level of perception about mm. Ah, kasi dito sa actually itong study niya hindi high level of perception kasi ang nakalagay dun sa styling niya yung ano niya nilagay niya to na satisfaction so pero dito ano kasi um gawin na lang natin para mas madali high level of perception about the content of K 12 and curriculum Now, dito sa digital learning gap on students' class performance, colon, a correlational analysis. Kung mapapansin nyo, correlation yan. So, dito, i-define mo, pag sa definition of terms, ano ba ibig sabihin mo ng digital learning gap? Pag de define mo yan as using the study, it refer to the availability of ICT devices and the access and proficiency using the ICT tools. Class performance na pan is refer as the average grade during the first semester. Ganon. So, ikaw ang bahalang mag-define kung ano yon. Now, dito, Ah. Uh, ang hypothesis ang gagamitin mo. So paano nating malalaman kung gagamit tayo ng hypothesis? Okay? Gagamit tayo ng hypothesis kung meron tayong mga question dun sa ating ano na what is the significant relationship or what is a significant difference. Okay? So madali lang naman ang hypothesis. Okay, so ganito siya, no? alagay mo sa kanya. Mag-start tayo sa null hypothesis. By the way, ang nire-reject at ina-accept lang natin ay yung null hypothesis. Okay? Yun lang. Hindi natin ina-accept at nire ang alternative. Ang null hypothesis H sub O. Okay? So, paano mo siya malalaman? Ito, oh. But, kung mapansin mo to, what is significant relationship? Copy mo yan. Pero, syempre, hindi yan yung lalagay mo. Ayan. Kakopy lang natin. Papalitan mo yung unahan. There is a significant relationship between availability of ICD there is no okay nga pala kapag sa null hypothesis there it shows no significant uh, relationship or no significant difference so that is the null hypothesis pinapakita mo na walang pagkakaiba okay ngayon Ah, uh, meron tayong tinatawag naman na mana alternative hypothesis or HA na ginusulat siyan. Ito naman tatanggalin mo lang yung no there is significant relationship between uh, availability of ICT devices and the class performance. So since dito, kung mapapansin nyo, dun sa kanyang SOP, dalawa yung nilagay niya, what is significant relationship between access and pro ano, so dalawa yung ginawa niya. So okay, there is there is Okay, there is no. Significant relationship between access and proficiency and class performance. Okay, so, copy mo to. So, ito. Um, okay, so, alisin mo yung question mark. Ayan. There is significant relationship. Ngayon, dito, i-ano nyo to kasi parang may mali dito sa gawa niya. Alisin mo yung mga capital letter. Sentence kasi to. So, ano yun yan? Ayan. lower. Ito, ito, all, taman all caps. Okay. Then, next is the eto sa video lecture. So, titingnan mo uli dito. So, since dito meron na naman siyang is there significant uh, difference. Copy mo lang yan. So, ang hypothesis mo dyan ay, okay, so dito ikaka-paste ikaka, mo. Siyempre, ayan, nakalagay is there. So, salagay mo lang, there, there is no significant difference between the average grade of learners who use video lectures, academic learners as reference source. So, kung gusto mo lagay ng HA, pwede. Actually, pwede hindi mo lagay ng HA. Pwedeng HO lang. Kasi HO lang naman ang nire -reject. Okay. Meron naman mga school na mas gusto nila si HA ang nilalagay para daw parang positive ang dating. Pero, ayun. And, ayan, kahit ano. Kung ano yuto sa inyo ng mga school na pang pupuntahan nyo in future. Pero sa akin, pwede nyo lagay pareho. There is no significant difference. There is significant difference between. Okay. So, these are the to, uh, these are the three examples Ada uh, the two examples of hypothesis and one example of assumption. So, in case that your study is not uh, this type, not correlational, not, hindi rin siya ano hindi rin siya comparative o ano walang is there significant difference pwede kasi there is what is the significant result hindi kasama yon ha significant difference significant relationship lang Okay, nakalimutan ko tong i-discuss. We have the defini uh, the significance of the study and uh, the significance of the study. So dito tayo kaila ano. Wala na ako example. Ang significance of the study, yun na lang ang hindi natin na -di discuss Okay, so here. So, significance of the study, explain mo bakit mahalaga yung study mo. Okay, this study was executed at yung KRG, yung ay uh, yung sa Video lecture versus academic journal. Okay, ito yung significance? Nya. This study was executed to know the effectivity of using video lectures and academic journal as learning aid to supplement lessons learned from modules and online classes. This study can help the students determine what is the most effective of gaining knowledge and understanding the concept using the proper learning aid. Therefore, it can help them to get in uh, on getting good academic results okay this study may also help the teachers to decide which of these reference source is best to use as tool for learning information delivery moreover parents who are directly concerned with the education of their children can be informed on the advantages and disadvantages of video lecture as academic journal and academic journal as learning it and wait their option And what they think would be the best for their children. Lastly, the result of the study may serve as the basis for further research on the effectivity of video lectures and academic journals as learning aid. So, sa so significance of the study, explain mo why your study is important. At sino ang makakasagot niyan? Ikaw. Ikaw lang ang makakasagot niyan. Okay? Okay, merong ibang klase. Yung iba naka ganito, naka-itemize. Halimbawa, ganito. Uh, ito paglalagay kayo ng significance, unahin yung administrator, kasi kasunod yung teacher, tapos kung may student kayo, alam nyo na yung pagkakasunod sa prom, ano. Okay, ang, basta ang pinakadulo, ayan, subsequent batch, itong pangatlo, one, two, ah, hindi lang naayos to. Pero, um, wala pa naman ako nakikita ang role na kailangan, pero mas maganda kung mag-start ka sa mataa, ah, school admin, tapos teacher muna, estudyante. Pero dito sa, ano, minsan naman sinisimulan sa may mga case naman na sinisimulan sa estudyante, pangalawa yung teacher, sumunod school admin, tapos future researcher. Basta yung lagyan mo lang ng sequence yung ano mo, wala namang specific na kung sino yung mauna. Basta lagyan mo ng sequence yung ay, hindi yung parang ayan, parang halo-halo na upay una pa yung ano. Alam, alam ko binago ko to, uh, pero hindi ko dapat nandito to. Society. Ayan, dapat nandito, dulo na si, actually, isa lang naman ang naligaw, future researcher lang. Okay, so, dito, pwede naka-itemize. Pwede rin naman yung katulad nitong ginawa niya na, um, naka, ano na, naka, ayan, paragraph form, para mas madali. As in, simply mo lang sasabihin, kasi pagka naka-itemize, mahalata na konti lang yung sinulat mo. Hindi katulad dito kapag uh, naka-paragraph form. Kahit maigsi lang isulat mo, ayan 'no, very ano lang straight to the point okay lang kasi hindi siya mapangitingnan kasi sinulat mo nang dire-diretso.